Ngayon ako sa hamon, nais kong bumangon sa pangungot ng kahapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin, baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Pagkagising sa umaga, palaging tulala, dahil sa sabungan ay talo na naman. Pare, huwag problemahin, dahil problema mo'y sasagutin. Pare, manok mo'y painumin ng intenso panalo. Manok mo'y agresibo, palaging panalo. Sa intenso panalo, ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Ang manok mo na pula, siguradong ubra, kumpletong vitamina, tsak panalo ka. Plus Power Stag Premium, sagana to sa calcium, minerals, zinc at protina. Intenso panalo na tayo, sa intenso panalo. Ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo, sa intenso panalo. Sinisipon, nilalagnat na naman ang nalaga ko, ang manok kong kasama, gabi't umaga. Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Tumatamlay, humihina ang aking alaga. Paano na kaya? Anong magagawa? Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti.
Sa Panamok Sporte, ang manok ko'y bumuti. Sa forte at kaple, kantabay ko lagi. Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus. Complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus. Complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Pagkagising sa umaga, palaging tulala. Dahil sa sabungan ay talo na naman. Pare, huwag problemahin, dahil problema mo'y sasagutin. Pare, manok mo'y painumin ng intenso panalo. Manok mo'y agresibo, palaging panalo. Sa intenso panalo, ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Ang manok mo na pula, siguradong ubra. Kumpletong vitamina, tsak panalo ka. Plus Power Stag Premium, sagana to sa calcium, minerals, zinc at protina. Intenso, panalo na tayo. Sa intenso, panalo. Ang manok mo'y walang talo.
Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo, sa intenso panalo. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vitaplus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Ayan, magandang araw po Luzon, Visayas and Mindanao. Welcome na naman sa ating panibagong episode for this week. Of course, sa araw na ito, ang ating AgriSenso. Sa agrikultura, aasenso ka, kasama pa rin ang inyong Clara Tita. O ayan ha. Sa ngayon po ay ako na naman po ang mag-isa dahil meron naman po mga hindi inaasahan na of course ang ating Inday Bajang ay napabantay bata. Ayaw po umalis sa kanyang kandungan si Brie, o diba? So okay lang 'yan. Anyway, matapos po ang mahaba-habang bakasyon. Mahaba-haba kasi 2 days 'yon, 'di ba? All over your weekend. Kumusta po ang iyong weekend? And of course, ang ating pag-celebrate ng Chinese New Year. Wow. Nag-celebrate kayo ng Chinese New Year? Meron ako mga nakikita sa Facebook ko, sa Facebook wall ko na kahit hindi mga Chinese ay meron nag-celebrate din sila ng Chinese New Year last Sunday, o diba? Yeah, Kong Hei Fa Choi po sa lahat, o diba? O ayan, meron din po mga kahit mga hindi mga Chinese, ay meron din po silang mga ini-offer sa kanilang mga table. So ayan, sa lahat po natin ng ating mga Filipino-Chinese friends, sa mga Chinese friends natin, all over the world, Kong Hei Fa Choi po sa inyong lahat. So ayan, Happy Chinese New Year, Year of the Rabbit po sa lahat. Okay? Ayan. Anyway, maraming salamat po sa mga nanonood sa atin ngayon via AgriSenso sa Agrikultura Facebook page. Ganon din po sa Ka-Farming Angat Ka Facebook page. Sa mga nanonood po ngayon, in-encourage ko po kayo na i-comment po ninyo kung saan po kayo na location ngayon para naman ma-shoutout natin kung saan kayo ngayon nanonood ng AgriSenso. Okay? Ayan ha. Please naman po para meron po tayong may shoutout din maya-maya. Okay? Wag kayong ma-bother kung hindi ma-shoutout kasi i-shoutout po natin yan later on. Ayan. And of course, I'm sure na naka-replay din po tayo sa Regional News Group RNG Luzon. Magandang gabi sa mga taga-RNG Luzon, sa mga nanonood ngayon sa Regional News Group. Magandang gabi. O, ayan. Magandang gabi kasi mamayang gabi re-replay nila ito sa kanilang Facebook page. Ayan. So I think hindi na po natin papatagalin pa. Punta na po tayo sa ating Agri-Balita for today na inihanda sa atin ni Inday Bajang. Saka babasahin natin ngayon ha. Balitang sibuyas pula na naman po ito. Oo. Unang batch sa in-import na mga pulang sibuyas dumating na sa bansa. O, ayan o. Marami na naman tayong sibuyas. Nasa tinatayang 2,000 metric tons ng imported na sibuyas ang nasa Pilipinas ayon sa Bureau of Plant Industry ng Department of Agriculture. Bahagi ito ng 5,000 metriko tonelada ng sibuyas na inangkat ng importers at inaprubahan ng pamahalaan bilang tugon sa supply gap at mataas na presyo nito sa mga pamilihan. Ayon kay Bureau of Plant Industry Director Glenn Panganiban, dumating ang unang batch ng imported na sibuyas noong nakaraang Biyernes. That was January 20 sa Port of Manila. Sa ngayon, nakalagay na ito sa cold storage warehouse para sumailalim sa second border inspection ng BPI, Bureau of Customs at Philippine Coast Guard. Oras na bigyan na ng go signal, posibleng unahing ibagsak ang supply nito sa iba't ibang pamilihan sa Metro Manila. Nauna na sinabi ng DA na hindi dapat lalagpas ng January 27 ang dating ng mga imported na sibuyas nang hindi sumabay sa bugso ng anihan ng mga magsasaka.
O, ayan. Meron din naman silang mga deadline na naman, o dapat hindi lalagpas sa January 27. Okay? Ang dating ng mga imported na sibuyas para hindi na naman sumabay sa bugso ng anihan ng mga magsasaka. Most likely, meron na namang mag-oversupply na naman ng sibuyas. Diba? Yung dating 530 pesos per kilo na sibuyas ngayon, baka posibleng magiging 100 pesos per kilo na lang yan. Dahil nga, marami na namang mga sibuyas na magsidatingan. Puro sibuyas pula na ang naka-display sa palengke. Pero with that, I hope na yan ay umabot talaga before January 27 para ay mapakinabangan pa rin kung marami pang makagamit ng sibuyas. At meron ng makagamit ng sibuyas kasi alam kong ilan sa atin ngayon dito hindi na gumagamit ng sibuyas na pula kasi nga napakamahal pa masyado ng kilo ng sibuyas na pula. So ayan, hopefully nga no, DA, na dumating na yung mga imported na mga sibuyas pula bago pa man mag-January 27. So yan, let's cross our fingers na ayan ay darating before January 27. And that was on Biyernes na. Oh, Biyernes. Kaya yan, DA. Kayo pa. So, ayan. Yan po ang ating agri-balita for today. Ang ating balita sa sibuyas na pula. At dito na naman tayo sa ating agri-unique chika, mga friends. Of course, wag po nating kalimutan na sa lahat po ng ating mga diskarte sa buhay, ay of course, samahan po natin yan siya na dapat nang may alam ka, okay? May alam ka sa pag-aalaga ng hayop at dumiskarte, okay? Of course, ihahatid sa atin ngayon kung ano ba ang mga diskarte natin, iba't ibang diskarte sa pag-aalaga ng hayop para hindi po masakitin, hindi po kayo malulugi if ever, or sa tingin niyo tama ba itong mga napasukan ninyo na mga, or naisipan o naplanuhan ninyo na pag-aalaga ng hayop? For example, pinili niyo yung baboy, pinili niyo yung pagkakambing, pinili niyo yung pag-aalaga ng manok. So ayan, alamin po natin yan ngayon sa ating Agri and Chika, kasama po ang ating cow farming angat ka, Sir Jid Batuan po. Roll VTR! Hello po, magandang araw po. Live na naman tayo ngayon at ito na naman. Kasama na naman natin King's Vita Plus Animal Feed Supplement at dito hawak natin kasi ito yung paborito ng mga alagang hayop. No, sa mga baboy, kambing, baka, kalabaw, kabayo, rabbit, itik, pato, pabo, gansa at iba pang mga alagang hayop, maging mga aso. Paborito siya na ihalo doon sa mga pagkain nila or doon sa inumin nila. Daily, sa amin, daily kami naghahalo nito para lumakas yung immune system ng mga alaga namin at syempre, mas magiging matibay sila or mas magiging malusog sila, no, dahil dito. Thank you nga pala, no, kay Bayaw Marcia ng Sun Life dahil ito may bago tayong damit. No, thank you, Bayaw. No, so yun yun nga pala sa mga nais din diyan na mag-avail ng mga insurance ng Sun Life. Nandiyan, pwede kayo mag-PM sa amin, tulungan namin kayo. I-assist kayo ni Sir Mark Mcia na Sun Life, manager siya, no, financial manager na pwedeng makatulong sa atin pagdating doon sa mga insurance. Alam mo naman sa panahon ngayon kailangan insured tayo. So sa Sun Life, PM nyo ako. So yan, balik tayo dito sa mga gamot, no? King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Yan po pwede natin gamitin sa ating mga alagang hayop. Ito ay hinahalo namin ito. Powder ang laman nito, no? Isang pakete, 100 grams siya. No, powder ang laman niya na hinahalo doon sa pagkain o inumin ng mga alagang hayop. So ayan, meron na siyang multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, may calcium, D3, enzymes, probiotics at napakarami pang sangkap na lalong nakakatulong sa mga alagang hayop. Kaya ito yung ginagamit namin. So sa ngayon naman po, kaya tayo nag-live, gusto rin natin na mag-share dito sa mga may mga katanungan, sa mga merong mga gusto ring i-share, no, po pwede tayo dito sa live. So ngayon naman, isi-share natin yung mga pamamaraan din sa pag-aalaga ng hayop. Pansin natin, marami rin mga nag-aalaga ng baboy, no, tungkol dito sa baboy muna tayo. Kasi maraming mga nag-aalaga ng baboy na nalulugi. Marami rin ang mga kumikita rin naman. May iba-ibang diskarte rin kasi dyan. May iba na nag-aalaga, akala nila pag may piggery na sila, may pambili silang feeds, may pambili silang biik, at may tao sila na nag-aalaga, ay okay na. No, kikita na sila. Hindi rin yun ganun kadali. Alam naman natin sa mahal na mga bilihin ngayon, yung mga biik pa lang minsan hindi ito pagdi-discourage, ito ay ano lang ito. Gusto nating i-share sa inyo kung bakit napunta kami doon sa pag-aalaga ng mga baboy na
gumagamit kami ng mga alternative na pakain, yung mga tinatanim namin, mga gabi, kamote, madre de agua, kasaba, at iba pang mga tinatanim, mga kangkong, no? Dahil dito, kasi wala kaming sapat na puhunan, wala naman kaming ganun kalaking halaga para makapagpaparami ng baboy, no? So, ang ginagawa namin, no, nagtatanim kami. So, tulad ng nabanggit natin kanina, no, pwedeng gumastos din ng napakalaki sa pag-alaga ng baboy kapag umaasa tayo doon sa mga binibili. Masasabi natin, ang gaganda ng mga baboy nila, di ba? Yun yung minsan nga, may mga nasasabi pa, yung baboy mo hindi naman matataba. So, syempre, kung organic ang kinakain ng mga baboy, minsan, hindi pa rin siya katulad ng mga kumakain talaga ng feeds. Pero yung mga pinapakain ng feeds, kung alam lang natin yung laki ng gastos, kaya dapat hindi natin binabarat yung mga may-ari ng mga baboy na binibili natin kasi napakahirap din ang pinagdadaanan nila dyan. No? Halimbawa, bibili ka ng biik o yung biik meron ng mga tig 2,500, 3,000, hindi lang ganyan. Marami pang mga nagmensahe sa atin na sa kanila daw, yung biik ay umaabot pa sa presyong 5,000, biik pa lang yun. Ipalalakihin mo pa yun. Kung palalakihin mo yun ng 4 na buwan, so gagastos ka dyan ng halos mga 3 sakong feeds. Kung sabihin mong, sige, palagay natin 3,000 na yung biik, kung 3 sakong feeds na ubos mo sa loob ng 4 na buwan, yung 3 sakong yun, halos nasa more or less 5,000 na rin yun. So, depende rin kasi rin sa presyo ng feeds. So, diba? So, 5,000 plus 3,000 na halaga ng biik, feeds at biik pa lang yun, nasa 8,000 na ang puhunan mo doon sa isang baboy pa lang na pinapalaki mo. So, kailangan mong maibenta yun na mas mahal. Kasi may gumastos ka pa ng tubig, pinapaakyat mo pa kung gumamit ka ng kuryente. Diba? Nagbabayad ka ng dagdag kuryente dahil dun sa pagpapaakit mo ng tubig, maliban na lang doon sa may mga libre ng mapagkuhanan ng tubig. Diba? So, nandun pa yung labor. Kung kukwentahin mo pa yung labor, napakataas pa ng gastos. Farming Joey Nunez, hello po, more power. Maraming salamat po. Yun. So, napakalaki ng posibleng gastusin natin kung ganun yung pamamaraan. Pero depende naman, di ba? Kasi madali lang din naman makabenta kapag ka magaganda yung baboy natin, mas mabilis lumaki dahil doon sa mga feeds. So, mas madaling ibenta. Kaya lang, hindi natin masasabi kung maibibenta natin, nakikita tayo. Diba? Kaya sa amin, no, ang pamamaraan namin ay iniba namin. Gumawa kami ng ibang diskarte. Based lamang doon sa kakayahan lang namin. Pero kung kaya naman natin, kung may kaya tayo, may pera tayo, meron tayong budget, may kakayahan tayo na mag-alaga ng ganong klaseng baboy, may kakayahan tayo magtayo ng magandang pigiri, may kakayahan tayong bumili ng feeds or gumastos sa bawat isang baboy ng mga gano'n na kalaki, di ba? So, wala namang problema kasi may bibenta at may bibenta pa rin naman natin yan. At kapag may diskarte din tayo, syempre, doon sa pagbibenta, kailangan meron tayong mapagdalhan ng mga produkto natin, nakikita din tayo. Kasi kapag alaga lang tayo, hindi kasi yun, tulad na nababanggit natin, marami ring nalugi, marami rin na kumikita, pero kailangan may diskarte rin silang ginagawa. Kasi hindi naman ito bastang nag-alaga ka lang, ay okay na may business ka na. Maraming business din talaga ang palugi. No? Marami ring business ang kumikita. Yung kumikita, dahil nga doon sa diskarte nila, passion nila yung ginagawa nila, so marami silang diskarte na nagagawa. Pero kung sabihin natin, business lang, gusto ko magkaroon lang ng business, so mag-alaga lang ako ganito, pero hindi pa natin tinitingnan yung ibang diskarte na pupwede or dapat pa nating gawin para talagang kikita tayo, so posible talagang na malulugi. Diba? So, yun yung mga napapansin din natin. Maraming sa mga nag-alaga. Ang dami rin mga nag-comment, no? Actually, kahit ako pag nababasa ko, nalulungkot din ako pag nababasa ko yung nalulugi sila doon sa baboy nila, doon sa mga inalagaan nila. So, ako nalulungkot din ako kasi siyempre pinaghirapan natin yan. Ako ramdam ko rin yung pinaghirapan ng bawat farmer kasi kami mismo, tatay ko farmer, nanay ko farmer. So, lumaki ako ng mga magulang ko ay farmer. Yung nanay ko, yung tatay ko, mula ng bata pa lang ako, purely farming ang pinagkakakitaan at yung kabuhayan namin. Ako lang yung medyo nung nag-aral ako, kahit paano nakapagtrabaho ako. So doon, kasi dati ayaw ko sa farming, so doon lang nagkaroon ng other source of income na mula naman doon sa pagtatrabaho ko sa mga kumpanya. Wherein, nung napunta ako doon, mas na-realize ko na nandito pala sa farming yung hilig ko. Kasi hinahanap siya ng katawan ko, hinahanap siya ng emosyon ko na mas gusto ko talaga ang buhay sa farming kasi doon mas komportable, mas na-enjoy ko. Pero tulad ng nabanggit natin, dati pa lang na ako, medyo nakikita ko na yung maraming problema sa farming.
So, yun na yung unang iniisip ko, ano ba yung dapat kong gawin para mapalago ko yung farming. Kasi sa area namin, alawak ng area na nagiging damuhan lang. Yung tatay ko, lagi lang nililinis. So, nasasayang yung effort niya, linis siya ng linis. Tapos yun, tutubo na naman yung damo. Nasa 7 hectares yung area. So, nasasayang siya na pati tatay ko pagod na pagod sa paglilinis, tapos wala pang ibang produkto. So, doon na pumasok sa isip ko na farming, livestock farming. So, magandang paglagay ng mga kambing, pag-alaga ng mga baboy, mga hayop. So, kaya ngayon, ito na yung nangyari. Actually, dati pangarap ko lang din siya. Pero pinupush ko. Talagang hinahanap ko yung kung ano yung pwede kong gawin kapag medyo nagkaroon ako ng incentives. Kinukuha yung incentives na yung tinatabi ko, pinampuhunan ko, no, pinandagdag ko pambili ng mga alagang hayop na pwede naming alagaan. So yun yung ginawa ko hanggang sa medyo kahit papaano ay nabuo namin, nagkaroon kami ng mga alagang hayop. So far nakakatulong na rin. Actually dati pa lang may mga alaga na rin kami pero pa konti-konti lang. Sakto lang. Dati nga nung nag-aaral ako, pag nakabenta ng baboy, yun yung may pamasahe papunta sa school. Pero kapag walang maibentang baboy, so absent muna, antay muna na may maibenta na naman. May mga ganong sitwasyon pag may biik na may benta. So minsan nangungutang. So minsan talaga walang pera, so hindi nakapasok. So ayun tuloy. Absent ng absent kaya di ako nakatapos. So ayun. So yun yung mga ano namin ngayon. So tulad na nabanggit natin kanina, kapag nagsimula tayo mag-alaga ng baboy. So kung pure feeds, kung mga biik, mahal ang bili natin. So gagastos din tayo bawat isa pa lang habang pinapalaki natin yan. So mababa na yung mga 8,000. Depende rin naman sa diskarte. Pero kapag gano'n na nag-ano tayo, nagka pure feeds tayo, tapos biik natin ay mahal. So sabihin na natin mga 5K yung gastos mo sa 3 sakong feeds within 4 months mong pinapalaki yung baboy. Tapos nabili mo yung biik ng 3,000, sabihin natin gano'n. So 5, 6, 7, 8,000 na agad yung puhunan mo pa lang doon sa feeds at sa baboy. So, di ba? Sobrang malaki kapag gano'n. So, hindi kaya ng simpleng farmer yon, di ba? Hindi natin, ako tulad namin, hindi namin kaya yung gano'n na magparami ng baboy na gagastos kami ng 8,000 sa bawat baboy. Minsan pa naman, pag binibili ng mga buyer, binabarat pa. Nakakala naman, ang dali-dali lang. Tapos, pag binenta na nila, ang laki ng kinikita. So, di ba? So, doon din natin naisip na kapag nag-alaga tayo ng baboy, so, sabihin na natin ganong setup ang ginawa natin. So, para sa akin, mas maganda, ibenta natin siya na dapat kikita tayo, kwentahin natin yung gastos natin, no, bago natin siya ibenta. Dapat alam natin magkano yung nagastos natin. Dapat may ideya na tayo kung magkano dapat ang benta natin para bumalik yung ating gastos at alam natin kung magkano dapat ang pupwedeng kitain. Yung iba nga, pag nag-alaga ng baboy, ang sabi nila, pag nag-alaga ka daw ng baboy, para ka lang daw nag-alkansya, parang nag-iipon ka lang. Wherein nagre-risk ka, di ba? Naglagay ka ng risk doon sa pag-alaga mo ng baboy kasi yung pera mo, imbis na inipon mo na lang, binili mo ng biik, binili mo ng feeds, nagpatayo ka ng piggery, so nag-risk ka, pero ginawa mo lang siyang parang alkansya. Kasi kung magkano ibenta mo, yun lang din yung bumalik sa'yo. Pero karamihan naman din sa nag-alaga, in fairness, na-enjoy nila yung pag-alaga. So passion din naman kasi, kaya wala namang nagiging problema na enjoy nila. Kung may source naman sila na tuloy-tuloy na income, so okay lang kasi na-enjoy naman nila. Pero marami rin, syempre, mas majority rin sa mga nag-aalaga ng baboy, gusto natin kahit papaano may pinaghirapan tayo, pero may kikitain din tayo. Na balang araw, gusto natin, maparami natin sila na magiging pinaka-source natin sila ng income, no, na-enjoy na natin, meron pa tayong source of income. So, yun. So, yun yung, tulad ng nabanggit natin kanina ulit, no, hindi namin kaya yung ganong setup. So, ang ginawa namin, nagtanim kami ng mga kamuting kahoy, nagtanim kami ng madre de agua, ng kamote, nagtanim kami ng kangkong, nagtanim kami ng iba pang mga pananim, mga gabi na po pwedeng ikapakain doon sa baboy. At ang inalagaan naming baboy na lang ay yung may mga lahing native, yung mga cross ng native at mga puti. Or yung mga native, or yung puti, kapag may nabili kami, minsan kasi may nagbebenta ng mga upgraded na no white, so sinasanay namin pakainin ng mga tanim namin. So hanggang sa lumaki sila, nasanay sila. Lahat ng inahin naming baboy, meron kaming inahing baboy ngayon na 5, sanay sila lahat na kumain ng mga alternative na pagkain. Sinasanay namin. Dahil tulad na nabanggit natin, hindi namin kaya magpalaki ng baboy na naka-pure feeds.
No, kapag lalo na yung inahin, 'di ba? Hindi lang 4 months ka magpapakain diyan. Higit sa 4 months tuloy-tuloy mo pa kakainin yan. Habang lumalaki, mas dumadami yung kinakain yan. Kung naka-pure feed yan, malaki talaga ang gastos. No, kaya ang daming umiindang na talagang nalulugi sila. Sobrang laki ng nilabas nilang pera, hindi na ibabalik. Yung iba nagtayo ng magandang piggery, sobrang ganda ng piggery. Tapos isang beses lang din sila nag-alaga. Kasi nga, doon nila na-realize na hindi pala kaya. Kaya kailangan minsan planuhin din muna nating maigi. No, at best din kapag mag-start tayo, kung may seminars, attend muna tayo. Or kapag may pagkakataon, tanim-tanim muna tayo. Kung ang target natin ay mga native, mga upgraded, tanim-tanim na tayo bago natin siguro simulan. Or pwede rin magsimula muna tayo sa kaunti, isang piraso, 2 inahin, mga ganon, 3 inahin, tapos sabay na rin tayo magtanim-tanim para habang napaparami natin, kung magparami tayo ng alagang baboy, marami na rin tayong source ng pagkain nila. So, yun yung sa akin na sa ngayon, halimbawa sa mga baboy namin, ginagawa namin habang sila binibigyan namin ng mga alternative na patuka or mga pagkain, hinahaluan din namin ito, King's Vita Plus. Ito naman ay 100 pesos. So sa maximum na nagamit na isang inahin, so 3 halimbawa, kung talagang tuloy-tuloy, lahat ng pagkain nila hinahaluan namin, 3 pakete maubos. So 300 pesos yung naubos niya, pero ang laki naman ng impact, ang laki naman ng nagiging niya kasi dahil na doon sa maraming nutrients na halo sa kanya. Meron siyang multivitamins, minerals, amino acids, may electrolytes siya. So meron pa siyang essential elements, probiotics, mga calcium, D3 enzymes, at napakarami pang sangkap. Kaya ito yung ginagamit din namin. So, di ba, ang impact niya naman ay mas magiging maganda yung paglaki. So, mas mapapalusog yung mga alaga naming hayop dahil sa paggamit namin ito. King's Vita Plus Animal Feed Supplement, available ito sa mga Agrivet stores nationwide or maging dito sa amin pwede rin kayo mag-PM, cash on delivery. So, sa mga Agrivet stores, pwede rin kayo doon para wala ng shipping fee. So, yun. Yun yung mga pamamaraan namin ngayon. Nagtatanim-tanim kami kasi hindi namin kaya na gumastos ng ganun kalaki. At bukod doon, dahil may mga damo sa area namin, nag-alaga rin kami ng kambing. So sa kambing naman, ang mga kambing, minsan nga pag mayroon tayong konting puhunan, sa amin ang pinampuhunan ko talaga, pinakaunang puhunan ko sa kambing ay yung incentives ko sa work. Kasi dati, nag-research na ako ano bang pwede alagaan sa area namin. Sobrang na-amaze ako doon sa mga kambing. Sobrang na-excite ako na mag-alaga ng kambing. Kaya talagang minsan nga di na ako halos makatulog sa kakaisip paano ako magkaroon ng puhunan, hanggang sa nung nagkaroon ako ng incentive sa work dati. So yun yung ginamit ko na pinambili ng kambing, kinapos pa nga, kulang pa. So inutang pa namin yung ibang kambing hanggang sa hinuhulug-hulugan ko na lang hanggang sa natapos na bayaran. So ayun, naka-start kami doon sa mga nagkaroon kami ng kambing. Dati kasi ayaw din ni mama ni papa mag-alaga ng kambing kasi yung mga kambing daw parang nagiging perwisyo, 'di ba? Kasi pagka yung mga anak pinakawalan, pumunta yan doon sa mga tanim, kinakain, tapos umakyat doon sa bahay namin. So may mga ganon kasi na nangyayari. Pero siyempre kailangan din natin bigyan ng solusyon 'yan. Hindi naman natatapos lahat doon sa mga ganong pangyayari. Kaya sa amin ang ginagawa natin, nag-a-adjust tayo lagi. Kung may nakikita tayo ng mga pagsubok, may mga challenge diyan, ibig sabihin may gagawin tayo dapat na diskarte para talagang mapapa-improve natin. Kasi kung susukuan natin, ay wala na. Kung lahat tayo susuko, wala na mag-alaga ng kambing. O syempre, lahat naman yan may solusyon. Wala naman talagang dyan. Wala namang problema na walang solusyon. Lalo na sa pag-alaga ng hayop, napakaliit na bagay yung mga problema dyan na kailangan lang natin bigyan ng solusyon. Yung mga nalulugi, tulad na nabanggit natin kanina, magtanim-tanim tayo, pandagdag sa pagkain. Kung hindi natin kaya mag-alaga ng mga hybrid na naka-pure feeds tayo, kung hilig talaga natin mag-alaga ng baboy, why not na subukan natin mag-alaga naman ng native? So yun. Sa mga kambing naman, so ganun din. Kung ano yung kakayahan natin, dun muna tayo magsimula. Huwag natin pilitin, huwag tayong mangutang. Number 1 din yung pangungutang, napakadelikado rin nun, napaka-risky, na mahirapan din tayo. Kasi pag nangungutang tayo, paano na lang kung nagkasakit yung alagang hayop, namatay. Siyempre, may risk naman talaga sa pag-alaga ng hayop. Kaya kailangan, ini-enjoy lang natin kung ano yung mga ginagawa natin, enjoy lang natin. Habang tumatagal, mapapa-improve din natin yan. Kay Ka-Farming Bethlehem at Tapangan, sir, magandang araw po. Sir, anong gamot sa nagtatay na kambing po? Sa gamot, sir, actually, ang ginagamit namin dyan, itong sa akin pala, based on experience lamang din ito. Doon sa kapag may mga kambing kami na nagtatai, diarrhea, diba? Ang ginagamit naman namin yan ay binibigyan namin ng dahon ng saging, dahon ng kaimito. So, tuloy-tuloy namin binibigay yan hanggang sa gumaling. Hanggang sa bumalik ulit yung kanilang dumi sa dati. Kaya lang, pagka minsan,
naranasan din namin to na kapag nangyari na yung mga kambing natin ay malubha na rin yung mga sakit, talagang napakahirap din pagalingin. Kaya kami, talagang ang ano namin, option lang namin is pinapalakas din namin yung immune system nila. No, minsan kapag hindi na nakakatayo, so may mga ano talaga na hindi na rin namin napapagaling 'yon. No, kaya sa amin ang option lang namin palakasin ang immune system para kahit papaano'y talagang hindi naman sila ganoon kabilis magkasakit. May mga panahon pa rin talaga na posibleng magkasakit pa rin sila kahit naka-vitamins tayo. Kasi parang tao lang din, parang tayo rin kahit nagba-vitamins tayo, vitamin C, 'di ba? Nagba-vitamins tayo, multivitamins, minsan talagang inaabot pa rin tayo ng sakit. Pero syempre hindi na ganoon kadalas at hindi tayo ganoon kabilis manghina kasi may tinitake tayong vitamins. So, ganun lang din sa mga alagang hayop. Dagdag protection lang din sa kanila. King's Vita Plus Animal Feed Supplement, ito yung ginagamit natin. Dahil ito ay rehistrado sa Bureau of Animal Industry. No? Mas safe siya. Yung sakap niya, pasok mismo sa standards ng Bureau of Animal Industry. Kaya't nabibili natin to sa mga agri-vet stores din. So, yun. So, yun sir, ang mga ginagamit natin, yung kapag ka nagtatae or basa yung dumi ng kambing, binibigyan namin ng dahon ng saging, dahon ng kaimito. May natutunan pa ako sa seminars, maging dahon ng avocado, no? Pero hindi ko pa na-train dahon ng avocado. Maging uling ng kawayan, mga ganon yung mga natuturo doon na nanonotes ko rin dati. Pero ang ginagamit lang namin madalas itong dahon ng saging, dahon ng kaimito, dahil ito yung available sa area namin. So, yun yung mga ginagamit namin. Meron nga isa dati rin, nagtanong sa akin, taga Tarlac, di ko na matandaan yung pangalan ni sir. No? So yun din yung problema niya. Nagpapakain siya ng kangkong. Ang problema niya, may isang beses na nagka-diarrhea naman yung mga kambing niya, sabay-sabay. So tanong si sir kung ano yung pamamaraan. So senior ko lang din kung ano yung ginagamit namin. So sabi ko, sir, yun yung gamit namin, yung dahon ng saging. So tapos doon nagtanong pa siya sa iba. So yun, binigyan niya ng dahon ng saging rin yung nabanggit sa kanya. So, binigyan niya ng dahon ng saging. So far daw, binalikan ako ni sir, gumaling daw yung kambing niya dahil doon sa dahon ng saging. So, yun sa mga mild na sakit ng kambing. Pero kapag malulubha, sa akin, mas best na talaga na sa vet na tayo. Doon tayo sa mga expert na. Kay ka-farming Joey Nunez, pa-shoutout naman po, ang Les Kamandag Maharlika Eagles Club. Hello po, shoutout sa mga, ang Les Kamandag Maharlika Eagles Club po. Magandang araw po sa inyo. Maraming salamat po ay Sir Joey Nunez. So, yun po, mga pamamaraan natin. Paging sa mga pag-alaga ng manok, di ba? So, dito rin tayo sa manok. No, sa pag-alaga ng manok, pwede rin tayo magsimula doon sa mga native or mga, kung gusto natin na business na talaga, marami rin mga nag-alaga ng mga Rhode Island Red, yung mga heritage chicken. Sila yung mga native mula sa ibang bansa. Native sila sa ibang bansa. Dito sa atin, tinatawag natin heritage chicken. Diba? Yung mga Bovans chicken, may mga manok na pang egg type, may mga manok na pang meat at egg type. Yun yung mga Rhode Island Red. At marami pang mga manok din na lahi. Actually, hindi ako masyadong familiar din doon sa mga heritage chicken. Ano lang din, may alaga lang akong kaunti noon, pero hindi lahat ng klase ng manok ay meron kami. Ang meron lang kami, mga native talaga, yun yung kinalakihan ko rin na alagaan namin, mga native chicken, na kapag walang ulam, may makukuha ka sa likod bahay, pang ulam nyo, or kapag gusto mo humigop ng matamis na sabaw, diba? Kapag nasa probinsya tayo, pag probinsyano tayo, yun yung hinahanap-hanap natin lagi. Pag napadpad tayo sa mga lugar, halimbawa sa Manila, napadpad tayo doon sa mga syudad, kapag doon tayo nakatira, hinahanap-hanap natin yung lasa ng mga native chicken na napakatamis ng sabaw, lalo na pag may papaya pa dyan, ihalo mo, ay sobrang masarap. Diba? So yun yung mga experience sa probinsya na hindi matatawaran. 'Di ba? Kasi yun yung napakasimpleng pamumuhay. Yung mga manok natin kumakain ng mga alternative, mga patuka lang na nasa paligid, yung mga tanim natin. So, yun, napakaraming paraan sa farming. Pinaka number one kasi talagang problema sa farming yung patuka. Kasi yung mga nakasanayan ngayon, madalas umaasa tayo dun sa mga nabibili. Ang laki ng nagagastos natin. Yun talagang number one na nagiging problema. Yung naging dahilan ng pagkalugi dahil sa mahal ng gastos. Kaya kailangan natin dumiskarte. Kung marami rin naman talaga ang gumagamit din noon, marami rin naman talaga nag-alaga ng hayop na nagpupure din sila. Yung mga nabibili ng patuka. Kaya lang, may diskarte rin sila pagdating sa market. Kailangan din nila magbenta na kailangan kumita rin sila. So, meron sila mga pamamaraan. Halimbawa, sa manok, yung mga heritage chicken, ay bibenta nila yung 100 sisiw pa lang, day old chicks pa lang.
Diba, yung mga malalaki na, ibibenta nilang 800, ganyan, 1,000, depende. So doon, kahit paano, makakabawi sila. Kaysa naman, pag mga native kasi, madalas per kilo ang benta niyan. Magkano lang per kilo? 180, 200. So mas mababa yung benta natin. Kaya mas maganda, mga alternative na patuka tayo. So depende rin kasi yan. Kasi may ilan, hirap din sila mag-market pagdating doon sa mga mahal na klase ng hayop. Kasi bihira lang din yung bumibili. Depende kapag talagang naiinganyo yung tao at gusto niya mag-alaga, so mapapabili siya. Pero kapag gusto niya pang meat lang, so madalas binibili yung mas mura. Siyempre, lalo na kung healthy din naman yung mas mura na yon. Kung mga native, so mas mababa. Pero kailangan lang natin na matipid din yung pag-aalaga natin para hindi tayo magastos. Matipid, hindi na, in terms of matipid, hindi naman ibig sabihin nito na tinitipid natin, na hindi natin sila pinapakain ng sapat. Tinipid natin dahil nagsipag tayo, nagtyagalin tayo sa pagtatanim. So nakakatipid tayo, imbis na bibilhin pa natin yung natin, yung lakas natin yung ginagamit natin para makabuo ng pagkain ng mga alagang hayop. So ganun yung pagtitipid na dito sa atin, ganung klaseng pagtitipid. Lakas natin ang ginamit natin para makatipid, hindi na maglabas ng pera. Para kahit papano ay mapaparami natin mga alagang hayop natin nang hindi tayo gumagastos ng sobrang malaki. So yun yung sa akin, yun yung number 1 ko talaga na tinitingnan. At sunod doon yung pagkakasakit. Kasi marami rin talaga ang mga nag-aalaga din ng hayop na nagkakasakit, di ba? Yung mga alaga nila. Ang dami nagmensahe sa akin na, "Sir, naparami ko na sana, ka-farming na parami ko na sana yung manok ko, umabot na ng 50, pero nung time na yon nagkasakit naman, so naubos naman lahat, so sobrang nasasayang na naman." Kaya sa amin, meron din kaming ginagamit. So ito, pinapalakas ang immune system na kahit papaano, hindi naman ganun kabilis magkasakit. Tapos meron din gamot, syempre. Ang gamot naman ginagamit namin kapag may mga halak, sipon, laway-laway, bulutong, kuray, sapol, cholera, yung pag nagsisimula pa lang sila na may sakit, binibigyan na namin agad ng Panamox Forte. Yung Panamox Forte naman, hinahalo lang namin sa tubig yun. Panamox Forte, ay wala tayo dito. So yung Panamox Forte naman, ang ginagawa namin doon, halo lang namin yun sa tubig niya, inumin nila up to 5 days. Para doon sa mga sisiw, sa mga malalaking manok naman, up to 7 days. Or meron din couplet niyan doon sa mga manok natin na nakatali, o yung mga madaling hulihin na pwede natin painumin ng capsule. May couplet din yan na pwede na ipainom up to 7 days. Yun naman yung Panamox couplet. So, yan yung mga ginagamit namin. Panamox Forte na water soluble, ihalo siya sa tubig, inumin up to 5 days. So yun yung isa sa pwede nating option. Or kapag nakatali naman or madaling hulihin yung mga manok panabong na nakatali, so Panamox couplet pwede rin ipainom sa kanila up to 7 days naman ang pagpapainom nun. Ito ay based lamang din sa experience namin na hindi ako expert pagdating sa gamot. Based lamang sa experience din namin mismo itong mga nababanggit natin. So doon naman sa mga manok na may mga bulate. Halimbawa, kung gusto natin purgahin yung manok natin, sa amin naman, mga manok, pabo, ang ginagamit naman namin dyan ay ang Worms to Go. Worms to Go, nabibili rin ito sa mga agri-vet stores. Ang Worms to Go kasi, meron siyang albendazole, meron na rin siyang praziquantel na pwedeng ipurga doon sa mga manok na may mga bulate. Doon sa mga manok na 2 kilos pababa, kalahati lang nun yung ginagamit namin, pinapainom doon sa manok. At kapag mas 2 kilos pataas naman, isang buo nun. Nagpupurga kami kapag sa hapon na pag-uwi ng manok or kapag nasa sampahan na sila, doon namin pinupurga. So doon namin ginagamit yung Worms to Go. Pagkahapon na, pagkatapos nila dyan sa galaan, pagkatapos nilang kumain, so sa hapon, pinapainom namin para hindi na nila kailangan mag-fasting. Diba? Kasi buong gabi, hindi sila kakain. Pagkapurga sa kanila, buong gabi, hindi sila kakain. Pagka umaga, kakain na ulit sila. So wala nang fasting pang gagawin. Kasi kusa na siyang nagpa-fasting eh. 'Di ba? Kasi nung gabi. So yan, Worms to Go ang pangalan nun. Worms plus to go. Worms to Go. So yun yung mga ginagamit natin na pampurga naman dun sa mga manok. Doon sa mga may bulutong na manok, may nakikita rin tayo. Actually sa YouTube ko lang din napanood. Ang may mga bulutong ginagawa naman nila, yung iba, pinapainom nila ng ganun din, ng Panamox Forte, tuloy-tuloy. Or yung pinakabulutong, tinatanggal nila, nilalagyan nila nung toothpaste, tapos nilalagyan nila ng amoxicillin. So may mga ganung pamamaraan din tayo na nakukuha, nalalaman, natutunan. Tapos doon sa mga nag-aalaga ng pabo, kapag yung mga pabo natin ay pagkatapos mga itlog, madalas ginagawa nila niyan, pinapaliguan nila yung pabo. Pagkatapos magpisa ng sisiw, diba, yung pabo natin, naglimlim, tapos napisa na yung sisiw. Ang sisiw kasi niyan, hinihiwalay natin.
nilalagay natin, binobrooder natin yung sisiw para hindi mamatay kasi minsan naapakan. So, minsan, yun, nagkukos na, kasi yung mga pabo hindi rin magaling magdala ng sisiw. So, sa amin, ginagawa namin, hinihiwalay namin yun. Pagkapisa ng lahat ng sisiw, kinukuha na yan, hinihiwalay, binobrooder, tapos yung binibigyan ng vitamins na Intenso Plus na vitamins or King's Vita Plus na vitamins yung mga sisiw. Tapos pinapakain mo ng mga feeds na pang sisiw. Sa mga sisiw talaga, kailangan dyan mga feeds talaga para mas sapat yung makuha nila. Tapos vitamins para sigurado. So, yun yung mga, yun yung mga pamamaraan. No, so, yun, pagkatapos nilang magpisa ng itlog, no, nawalay na natin yung sisiw. So, yung inahin naman, pinaliguan nila gamit ng sabon, tapos yung wash out. May nabibiling wash out para daw dun sa mga kuto. Para matanggal yung kuto ng mga sisiw. Ay, mga kuto ng mga pabo. So, ayun, pagkatapos naman nun, sabay purga na rin yun. Tapos, yun, papahingahin mo na yung pabo. Tapos, antay ka na lang, ilang linggo, posibleng babalik na rin yan sa pangingitlog. So, yun yung mga natutunan din natin. Nakuha ko lang din yan sa mga napapanood ko na ginagawa din namin, ina-apply din namin doon sa mga alaga namin. Kasi dito sa farming, hindi naman natatapos ang lahat doon sa kung ano lang yung kakayahan natin, ano lang yung ginagawa natin sa ngayon. Kailangan pa rin natin mag-explore, kailangan natin may matutunan pa rin tayo. Kailangan nating dumiskarte. Yung diskarte ngayon nasa internet na. 'Di ba? Makikita na natin kung halimbawa yung pabo natin ay may sakit, si-search mo lang gamot sa ganitong sakit. Nasa Google na rin 'yan. 'Di ba? So napakaraming mga ways na ngayon para talagang mapapagrow natin lalo yung pag-aalaga natin sa farming. Ang daming mga bagong technology na po pwede natin i-apply dito sa farming. So, tulad ng itong hawak natin, King's Vita Plus, napakagandang technology din para sa ating mga alagang hayop. Para dagdag na rin sa pampalakas sa kanila, pampatibay, pampalusog, at syempre pampagana sa pagkain, pampalakas ng gatas dun sa mga inahin. At ito, pwede rin to sa mga biik na pinapalaki natin, sa mga inahin, pwede rin. Doon sa mga sisiw, pwede rin. Sa mga manok, sa mga pabo, sa pato, sa itik, sa lahat ng hayop actually, ginagamit namin ng King's Vita Plus. So, maganda siya dahil meron siyang multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, probiotics, calcium, D3 enzymes, iron, nandyan lahat. Zinc, iron, manganese, copper, iodine, selenium, cobalt, lysine, L-methionine, betaine, probiotics. So, yun yung mga napakaganda sa kanya. At ito ay available sa mga Agrivet stores nationwide. Mindanao, Visayas, Luzon, sa mga bilihan ng mga feeds, bilihan ng mga bilihan ng gamot ng mga manok, dyan sa mga poultry supply, Agrivet supply, dyan pwede tayo mag-inquire dyan ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Or kung wala sa area natin, balikan nyo kami, pwede kayo mag-PM sa amin dahil meron din tayo cash on delivery via LBC. So para talagang masubukan mo na rin ang paggamit nitong King's Vita Plus sa mga alagang mong hayop, para ikaw na rin mismo magsabi kung okay ba doon sa iyong mga alaga. Kasi sa amin, so far, based on experience namin, napakaganda niya. Maging ngayon man, alam naman natin sa Zamboanga del Norte ay napaka-maulan, pumabaha sa Polanco, Zamboanga del Norte, yan, maraming area sa amin na talagang binabaha dahil tuloy-tuloy ang pag-ulan. Pero so far, yung mga alaga namin, talagang nakatayo pa rin, buhay na buhay pa rin. Yung mga pabo namin, talagang ang titibay kahit nagpapaulan, kahit na umuulan, nandyan sa ulanan, talagang matitibay pa rin. Yung mga manok, andun okay pa rin. Yung mga baboy namin, alalakas pa rin. Ang mga kambing namin, okay pa rin. So far, based sa experience namin ito mismo. Sa sarili naming experience ito mismo so far. No? So, okay pa rin yung mga alaga namin dahil nga doon sa pinapalakas natin yung immune system nila. Pero iba-iba rin siyempre ang posibleng danasin natin depende sa area dahil kung sobrang taglamig or hindi naman talaga fit yung alagang hayop doon sa area natin, so may chance pa rin talaga na magkakasakit. At inuulit natin, hindi 100% na talagang hindi sila magkasakit. May chance pa rin. Pero dito, pinapalakas natin ang immune system ng alaga natin para hindi sila madaling dapuan ng sakit. At kahit papano, malakas pa rin sila. Diba? So, yun yung mga pamamaraan na ginagamit natin. Parang tayo lang din, pag nag-vitamins tayo, may chance pa rin na nagkakasakit tayo. Ganon din yun. Ang vitamins, pinapalakas lang din lalo ang kanilang immune system. So, yun. At saka, siyempre, pinapalusog ang ating mga alagang hayop. At ang maganda dito, registered sa Bureau of Animal Industry sa numerong BDA PM 18099 at kaya makatiyak tayo ng mga sangkap na ginagamit dito ay pasok mismo sa standards ng Bureau of Animal Industry. So, ayun. Ano pa ba ang mga tanong? So, yun. No? Thank you nga pala sa mga nag-comment sa atin ngayon. Guys, kay Farming Joey Nunez, kay Farming Bethlehem, Art Tapangan,
No, at sa iba pa, may mga nagpa-shoutout pa, kailang wala dito yung listahan ko. So yun, maraming salamat din sa may mga nag-orders na rin sa atin. No, kay Ka-Farming Lani, yan, kay Ka-Farming Rosel, kay Ka-Farming Daisy, kay Ka-Farming Giovanni, kay Ka-Farming Francisco, kay Ka-Farming Mark Kenneth, kay Ka-Farming Joey, kay Ka-Farming Ferdinand, yan, kay Ka-Farming Nelling, kay Ka-Farming Orlando, kay Farming Ariel, kay Ka-Farming Mark Joel, kay Ka-Farming Edmond, kay Ka-Farming Aldwin, at marami pang iba. Actually, punong-puno na to doon sa mga nagpa-deliver din, cash on delivery via LBC. No, napakarami rin mga nag-order. At marami rin mga bumalik na nag-order para doon sa mga alaga nila. So, ayun. Yun lamang po muna sa ngayon. No? Sa mga nais kung may katanungan kayo, mag-PM lang kayo or pwede nyo ilagay dito. Para sa susunod naman natin na pag-live ay yun na naman ang magiging topic natin. So dito kasi gusto natin lagi na naka-live tayo kasi gusto ko rin na makipag-usap sa inyo. Gusto ko rin na mag-share ng mga naging karanasan namin. At syempre, masaya ako na nakikipag-usap na doon sa mga nandito rin yung linya, mahilig sa farming. Kasi tayo, kanya-kanya rin tayo ng linya. May iba na wala talaga silang kahilig-hilig sa farming. Wala kang kahilig-hilig sa bukid. Iba rin yung linya nila. Mahilig sila doon sa mga sa pamamasyal sa mall, mahilig sila sa ganun. Tayo, minsan yung comfort natin nasa bukid, nandito yung hiling natin. Kaya masaya na nandito nagsasalita ako, nakasama ko kayo, na talagang nandito rin yung linya natin. So, ayun, yun lamang po muna sa ngayon. Maraming salamat po. Happy farming po sa inyong lahat. Thank you po. Ayan, sa mga nabitin doon, sa mga sinasabi sa atin, sa mga nabitin, sa mga impormasyon na na-share sa atin ni Ka-Farming Angat Ka, maaaring niyo pong i-subscribe or i-follow po ang kanyang Facebook page sa Ka-Farming Angat Ka. Andun po lahat ang mga stories in life, very inspiring stories, mga content sa agrikultura, sa pag-aalaga ng hayop, nandun po lahat sa Facebook page ni Ka-Farming Angat Ka. At ganoon na rin po sa Farming Business ATBP. Oh, ayan! Speaking of pa-shout out po, hello! Sino ito? Si Summer Gayaw. Good PM po mga ka-Agri-Asenso. Agri-Asenso ang tambalang Inday Clara. Summer Gayaw, the pizza boy. Parang familiar ito. And hello also to Tony Ventura. Watching from Pulomolok. Ay, hello, Sir Tony Ventura, watching from Pulomolok. O, ayan. Meron pa ba mga nagpapa-shoutout dyan? Ayan, si Gabriel Bajang. Hello po, good afternoon. And kay August Alfonso, maayong udto sa tanan. Okay, at si Elusin Chang. Hello po sa inyo. Hi din sa iyo. And to, meron pa bang mga pa-shoutout dyan, Kuya Bill? To Ma'am Rhea Gaudicos Arado, maganda talaga to boss. Ito gamit ko po sa manok at pabo ko. Oh, yan. Speaking of, ano yung ginamit mo, ma'am? Of course, yung King's Vita Plus Animal Feed Supplement. So, si Ma'am Rhea Acado, saan po kayo nanonood ngayon, ma'am? Para alam namin kung saan pupunta ng inyong mga manok at pabo. Para naman, of course, makita natin, di ba? Kung gaano kaganda ang paglaki ng iyong mga manok at pabo. Dahil po yan sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement. So, yung po mga na-i-mention sa atin ng mga products ni Sir Jid sa Ka-Farming Angat Ka na King's Vita Plus Animal Feed Supplement, lahat po yan ay available po sa inyong mga Agrovet stores. Pero pag hindi po yan siya available sa inyong Agrovet stores dahil out of stock or hindi pa siguro naabot ng ating mga agent, sales agent, so, of course, pwede po kayong mag-order sa amin online. Okay? I-message nyo lamang po dito sa aming Facebook page o kaya dito sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement Facebook page. Pwede po namin yan i-deliver via LBC, COD via LBC or cash and pickup. Pwede rin po sa Shopee. Hanapin nyo po ang KBM Agrovet Lines, lahat po ng mga products. Bukod po sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, andun din po ang ating Panamox Couplet at Panamox Forte, Intenso Premium, Intenso Power Stag at Intenso Plus. Ganun din ang ating Worms to Go at King's Vita Pet. Yung Worms to Go po natin ay pampurga po yan sa inyong mga alagang manok, mabisang pampurga. Pag sinabi nating mabisa, hindi lang po tutunawin. Okay, of course, hindi lang po papatayin, kundi tutunawin talaga yung mga bulate at parasites na nasa loob ng katawan ng inyong mga alagang manok. Kaya nga, yung mga testimonials natin, nakita nila na walang mga bulate na lumabas kasama yung mga poop nila. Kasi po, yun po, natuno na po actually yung mga bulate na nasa loob at na mga bulate at parasites na nasa loob ng tiyan ng inyong mga alagang manok.
Ayan, ganyan po kabisa, ganyan po ka-effective ang ating Worms to Go dahil po yan sa kombinasyon ng albendazole at praziquantel. So, okay, ayan, para siguradong walang bulate at parasite sa inyong mga manok, mag-Worms to Go na. And of course, huwag din kalimutan ang ating hari sa bitamina, ang hari ng mga bitamina, of course, ang ating King's Vita Plus Animal Feed Supplement na available po sa ating Agribet stores, and at the same time, pwede rin po kayong mag-order again dito sa ating Facebook page, at pwede rin po kayo pumunta sa ating Shopee. Okay? Hanapin niyo po ang KBM Agribet Lines. So ayan, at dyan po nagtatapos ang ating episode for today. I hope na, of course, alam ko po na meron po kayong mga natutunan sa mga naibanggit, mga na-share sa atin ni Ka-Farm Ingat Ka. Bukas po ulit another episode, another set of discussion na naman po ang ating aalamin. Of course, sa ating mga ka-farming agri-content vloggers, kasama bukas si Pulumulok Native Chicken. So, announce ko na lang na by February ay magbabalik live na po ang ating Pulumulok Native Chicken at Manok Tambayan. So, ngayon po, bukas alamin niyo po kung ano po yung magiging topic natin. Surprise po yan siya. Okay, same time, same program. Of course, dito lamang po sa nag-iisang programa para sa ating mga magsasaka at sa agrikultura. Wala nang iba pa. AgriSenso, sa agrikultura, aasenso ka. God bless everyone! God is good all the time. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.